Salamat sa pagbigay nyo ng bugtong nyo na anak, nang dahil sa kanya kaligtasan namin natiyak. At kahit na mabiyak pa ang aming nilalakaran, malabong mapahamak pagkat Diyos aming sandigan at nagsisilbing gabay. Alalay sa bawat lakbay at kaagapay sa buhay patungo sa tagumpay. Tagumpay na walang hupay, na mas kilala bilang langit. Nagpapatawad sa bawat isa, di nyo pinagkait. Wala maliit, wala malaki, wala mataas at wala ring api. Ganyan ang pag-ibig sa atin ng Diyos, marapat lang siya na ipagmalaki. Kasi di niya pinapabayaan pati makasalan na inaalalaya, inaalagaan tulad ng mga tupang puti na pinapastol sa damuhan. Sa amandaan ang tatahakin, matinikman ang susuungin. Basta manalig ka sa kanya, siguradong ikaw ay papalarin. Labas sa amin ng kapayapaan mula nang makilala kayo. Hindi si Glock, hindi si Kiko, kundi si Kristo aking idolo. Siya lang aking karamay sa lahat ng problema. Siya nagbigay sa akin ng magandang buhay. Patuloy siya sa akin nagmamahal kahit na ako'y nagkakasala. O Diyos, salamat po sa lahat-lahat. Pasasalamat po sa mga pagpapala na pinagkaloob. Salamat sapagkat ako ay nabilang na sa mga tupa na nasa loob ng inyong kawan. Hindi na matatawaran ang mga kabutihan sa kabila ng mga pagkukulang na gawa ay hindi nyo kinakalimutan. Ang isang abana katulad ko na pawang nasa daan ng mga masama. Ang mga gawa ng aking mga kamay sa mga mali ay dinadala. Subalit ako ay di nyo tinakwilat na bilang ako sa mga tinubos ng dugo ng inyong buktong na anak na hindi pa sapat kahit na ilubos ko ang mga pasasalamat sa kabutihan na inyong binigay. Salamat sapagkat ako ay merong mabuting magulang na ama at inay. Mga kapatid at mga kaibigan, salamat sa aking mabuting katipan. Wala akong kakayahan para kabutihan yung maibalik o palitan, sapagkat ako ay hamak na alipin lamang at isa sa inyong nilalang, na para lamok lang sa paningin na makapangyarihan sa mundo'y kilalang. May kapal na siya lumikha na lahat, kalawakan, lupa at dagat, halaman, taol, hayop, marami pong salamat. Siya lang aking karamay sa lahat ng problema. Siya nagbigay sa akin ng magandang buhay. Patuloy siya sa akin nagmamahal kahit na ako'y nagkakasala. O Diyos, salamat po sa lahat-lahat. Aming mahal na may kapal, ako po'y nagpapasalamat sa binigay niyo pong talento namin sa pagsulat ng tula na nagpabago sa aking pagkatao. Nang muntikan ng malason ng masamang kahapon, nang buksan ko ang isip at puso ay naliwanagan, at ang pag-asa sa aking buhay ay naaninagan. Dahil sa iyo, Ama, na nagbigay sa akin ng liwanag upang ang puso ko ay habang buhay mapanatag. Sa aking pagkadapa ako po ay nakatayo, at sa mga masama ako po ay napalayo. Dahil po sa talento na iyong ibinigay at sa kapangyarihan na iyong tinataglay, nabago ang aking landas at nagkaroon ng direksyon. Ang mga nagdaan ay nagsilbi sa aking leksyon upang di na maulit ang mga nagawang mali. Salamat po aking Ama, sa buhay ay di nasawi. Siya lang aking karamay sa lahat ng problema. Siya nagbigay sa akin ng magandang buhay. Patuloy siya sa akin nagmamahal kahit na ako'y nagkakasala. O Diyos, salamat po sa lahat-lahat. Salamat po sa oras at sa iyong gabay. Ikaw lamang ang nagpatibay ng talentong taglay. Hindi man maibigay lahat ang aming dasal, sa'yo pa rin maglilingkod kahit na mapatagal. Salamat po sa kabutihan na iyong inalay, pati na rin sa mga buhay na iyong binigay. Walang humpay, nasa iyo pa rin na mag-aalay. Patawarin nyo nawa sa aking mga nagawang kasalanan. Salamat sa inyong pangungunawa, sa maganda pag-uugali na sa amin ay pinakita, upang ang mga tao ay tuluyang makakita na kayo ay talagang isang magandang halimbawa. Sa mga oras na kayo'y nasa paligid, sa pagbuhos ng lakas pati na sa pag-ibig, na handa ko ring ialay para lamang sa'yo. Wala na akong pwedeng sabihin kundi salamat po, salamat po. Siya lang aking karamay sa lahat